The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyon na po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? At magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito mga ka-aksyon, patuloy ang proyektong medical mission ng Ako Bicol Party List dyan sa bayan ng Manito, Albay. Sa araw na ito, mula sa Barangay Pawa, Hulugan, Barangay Balabagon, Barangay Cavite at Barangay Nagutnot naman ang mabibigyan ng libreng serbisyong medikal. At para sa update, makakausap natin si Felix Opiñano, ang tabang ora mismo patroller sa Manito, Albay. Magandang hapon sa iyo, Felix. Magandang hapon, Sir Nomer. Ayan nga, live ngayon tayo dito sa bayan ng Manito para magbigay ng medical na serbisyo sa ating mga kabayan mula sa 5 barangay na nabanggit po kanina. Pero ngayon, ulitin ko. Ayan po sa mga nanonood ngayon ng ating programa, kami po ay nagbibigay. Ang Ako Bicol Party List ay nagbibigay ngayon ng medical na serbisyo sa 5 barangay. Yan po ay ang Barangay Pawa, Hulugan, Balabagon, Cavite at Nagutnot. So okay Felix, sinabi mo 5 barangay, kahapon nasa 300 beneficiaries. Ngayon, ilan po ang inaasahan na beneficiary ngayong araw na ito? Ayan nga, Sir Nomer, kung ano po yung bilang kahapon, ganun din po ngayon. So sa 5 barangay po, kumuha tayo ng 60 individuals. Ayon po yan kay Ma'am Sally Lucis po. So bali yung 5 barangay ay kinuhanan po natin ng 6 na pong mga benepisyaryo. At sa ngayon, meron tayong 300 beneficiaries na mabibigyan ng serbisyong medikal po. Katuwang ng Bicol Regional Hospital and Medical Center po. Okay, Felix, anong oras pa ito nagsimula itong medical mission dyan sa Manito, Albay? Kanina, alas 8 ng umaga nagsimula po ang medical mission. Actually, pagdating po namin dito sa covered court ay dagsaan na talaga mismo yung mga residente. At ayon nga sa aming nakausap, alas 7 pa lang daw ay meron na ditong pumunta kasi po isa itong oportunidad para sa kanila na makahingi ng libreng gamot at mapacheck up na rin ang kanilang mga mahal sa buhay po. At syempre, mamaya pong alas 5 rin po matatapos itong medical mission. Pero sa nakita ninyo ngayon sa likod ay unti-unti na pong nagsisiuwian yung mga tao dahil mabilis po ang naging action po ng medical mission ngayon dito. Okay, Felix, matanong ko lang syempre hindi magiging posible itong activity kung hindi sa tulong ng tulong ng mga partners ng Ako Bicol Party. Sino-sino po ito? Yes, katuwang po natin dito ang angatang lahat ni Kong Joey Salceda, Ma'am Diday po, Kong Kito, at syempre katuwang din natin dito sa pagsasagawa ng medical mission ang Man in Uniform, Philippine National Police, BRHMC, at LGU Manito, at katuwang din natin yung mga BHW po ng kada barangay po, Sir Nomer. Okay, maliban sa libreng gamot at medical na check-up, ano pa yung mga natanggap ng ating mga beneficiary dyan sa aktibidad?
Ayan nga, Sir Nomer, para masigurado po natin na busog at hindi magutom ang ating mga benepisyaryo. Meron po tayo kanina at ngayon ng libreng lugaw, libreng sampurado po at tubig po para sa mga residente pumunta po dito. Kasi po, mas maganda po na kumikilos na merong laman ang sikmura po. Yan, tama Felix. So, ano ang mga kadalasan na alalahanin ngayon ng mga beneficiary dyan po sa ginawang medical mission ng Ako Bicol Party List? Ayan, kanina napansin ko, iba-iba talaga yung pumunta dito. Merong mga bata, matatanda, at sa mga matatanda, merong mga high blood, ubo, sipon, katulad na rin ng mga bata na dahil na rin sa panahon ngayon ay matinding init at kadalasan din ay umuulan. Kaya yun rin yung mga concern ng kanilang mga magulang na ubo, sipon, high blood, yung mga karaniwan ng mga sakit dito na nagpa-check up po. Okay, lahat naman Felix na-accommodate dyan sa aktibidad, itong mga residente? Yes, lahat naman po na-accommodate dito sa mga resident. Actually, kanina tapos na yung registration. It is a good sign po kasi nasa second step na yung karamihan para po tuloy-tuloy na rin yung kanilang pagpa-check up at paghingi po ng gamot hanggang sa makauwi na rin po sila na may dala-dala po para sa kanilang pamilya. Okay, Felix, nakikita ko may kasama ka dyan, may katabi. Maaari nyo bang ipakilala sa amin yan? Yes po, ngayong araw kasama ko, katabi ko ngayon si Ma'am Jeneline Solano, 49 years old. Ang concern niya po ay isa po siyang nagtitinda ng gulay. At nung pag-uwi niya po noong September 21 ay na-aksidente siya dahil iniwasan niya pong mabangga yung aso. Kasi po, ayaw ni ma'am na mabangga yung aso, kaya sinubukan niya po na umiwas. Kaso sa kasamang palad, na-slide po yung motor niya at nagkaroon po ng injury sa kanyang kaliwang legs. At sinemento rin po ito. Okay. Nanay Jenny Lee, kamusta po kayo? Okay naman po. Okay, kamusta na yung kalagayan niyang binti mo na inaalala mo dyan? Ngayon talaga sir, medyo masakit pa po siya. Okay. Sabi 4 na buwan nang nakalipas nang maaksidente ka dyan sa inyong lugar dahil sa... Ito po. Opo, sa aso. Opo. Okay, maaari niyong maikwento sa amin kung anong yung nangyari nung mga oras na iyon? Opo sir. Galing po ako sa pagtitinda sir. Siguro pauwi na po ako nung time na yun na bigla po kaya... Kung sa bagay sir, hindi naman totally na aksidente ako habang tumatakbo yung motor. Nakatigil po ako. Nung time na paandarin ko na, pabandin ko na, biglang tumawid po yung aso. Tapos, siguro po inaano ko lang na hindi ko lang siya mabangga. Kumbaga, nagkamali ako ng dun dahil medyo may kanal po kasi sir dun sa pinag-aanohan ng motor. Doon ako nakaapak, kaya natumba yung na-out balance po ako. Okay. Nakilala mo ba, Nay, yung may-ari nitong aso nung maaksidente ka? Hindi po sir, dahil nasa kalsada po kasi. Yan ang problema kasi dyan, no? Yung mga may-ari dyan ng mga aso, maaari sanang pakitalian kasi may mga nangyari talagang mga aksidente dyan. Especially dyan sa Manito, yan yung malaking problema dyan sa bayan. Yung mga... Opo talaga. Opo. Nay, kamusta ko lang, nakakapaglakad ka ba dahil dyan sa... Ngayon, dahil sa nangyaring aksidente sa'yo? Nung time na yan, sir, naisipan ko kagad na magpadala sa BRT. Pinaano ko po dahil talagang as in, namamaga ko talaga agad siya. Parang talagang tabla. Talaga yung pagkakaano ng paa ko, hindi hindi po siya nakakakilos. Nagpadala po ako dun sa BRT, sinimento po siya. In-advise ako ng 1 buwan at kalahati. After 1 week, bumalik po ako. Kasi sabi, check up, follow-up check up po. Nung pinakita ko na yung ng x-ray, sabi sa akin, stainless daw yung paa ko. Hindi naman po ako, sir, nakapag-decide ng time na yun, gawa ng iniisip ko po, saan po ako kukuha ng pampay-stainless ko po. Okay. So yan talaga yung pinaka-problema mo, Nay. Yung pagpapa-stainless niyang paa mo. Opo, sir. Okay. Kamusta na yung hanap buhay nyo, Nay? Nakakapaghanap buhay ka ba despite ng iyong nararamdaman ngayon? Simula nung na-aksidente po ako hanggang ngayon, sir, as in, pahinga talaga ako. Gawa ng hindi pa po ako nakakakilos ng maayos. Hindi po ako nakakapag-ano sa motor.
Okay, yung asawa mo na, may asawa ka? Anong yung trabaho? Opo, sir. Ang trabaho kasi ng asawa ko, sir, is construction po sa Maynila. Tapos, nung time na yun, buti ka mo, nandito siya nung nangyari sa akin. Tapos, dapat, January nga po, sir, naka-sketch yung babalik ng trabaho. Hindi naman po nakabalik gawa ng nangyari sa akin. Tsaka nagkataon po, pati yung biyanan ko, inatake din yun sa puso. Kaya kailangan din po ng asikaso. Okay. So, ibig sabihin, sino na po yung nagtatrabaho sa inyo? Especially yung paninda nyo? Wala po, sir. Kumbaga, ngayon, pa-extra-extra po siya. Yung sa palay. Tapos, pag medyo okay ang dagat, nagdadagat po siya. Okay. Anong oras pa po kayo pumunta dyan sa medical mission, dyan sa lugar nyo, ma'am? 7:30 po. Okay, inagahan nyo talaga, ma'am. Ano po yung idinulog mo sa ating mga doktor na nandyan ngayon, na araw na yon sa lugar nyo? Ano ko lang kanina, sir, na tinatanong po nila kung ano po yung ko sa kanila. Sabi ko, ito po talaga ang problema ko, yung dito po talaga sa paa ko. Yung pansamantala, sir, inano po nila ako ng pain reliever. Pain. Okay, may schedule ka na ba para sa iyong gamutan sa pagpapa-stainless ng itong binting mo, ma'am? Hindi po, sir. Gawa ng nagpa-x-ray po ako ng pangalawang beses. Dahil inaano ko nga po, sir, kung kaya na lang din naman na gamot na lang. Tapos medyo kunting therapy po. Inaano ko po, sir, dahil wala nga rin, kumbaga sa pag-ano talaga, wala akong idea pa. Para sa pagpapastainless. Tapos, yun, hanggang ngayon, hindi pa naman ako nakakabalik ulit sa sa pagtitinda? Sa ospital. Sa ospital. Okay. Ma'am, gaano po kalaki na naitulong sa'yo ang medical mission ngayon ng Ako Bicol Party List? Kumbaga, ang Ako Bicol mismo na siya na ang pumunta sa inyong lugar para magbigay ng serbisyong medikal. Para sa akin, sir, malaki po. Okay, At laking pasalamat po dahil napansin po ako ni Sir kanina na pag nasa pila po kami. Okay, kanino mo, ma'am, nalaman na magkakaroon ng medical mission dyan po sa inyong bayan? Kay Kapitan po. Kapitan namin. Okay. Dahil dyan ay, ano po ang mensahe mo sa Ako Bicol Party List? Na sana po, hindi po sila magsasawang tumulong sa mga tao na nangangailangan. At lalo sa mga mahihirap po na wala pong kakayahan sa pagpapagamot. Sana po laging nandyan sila para po sa pangangailangan ng tao. At nagpapasalamat po ako dahil isa po ako doon sa napansin ni Sir. Yun. Okay, Felix, sisiguraduhin nating maalalayan natin si Nanay Jenny Lee sa mga susunod na hakbang na kanyang gagawin sa tulong ng Ako Bicol Party List. Yes po. Okay, Nay, maraming salamat po sa tiwala. Thank you din po, sir, sa inyo. Okay, maraming salamat din sa iyo, Felix Opiñano, ang patroller ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. At yan, mga kaaksyon, tuloy-tuloy ang mga proyekto ng Ako Bicol Party List. Hindi lang ngayong darating na eleksyon, syempre, talagang ang Ako Bicol Party List, ang party list na talagang maasahan pagdating sa mga ganitong malawakang medikal na atensyon. Saksi tayo, mga kaaksyon, na talagang Ako Bicol Party List ay nagbibigay ng tulong, especially sa ating mga kababayang labis na nangangailangan. So yan, sa susunod, abangan nyo lang at baka mga barangay na susunod na mabibisita at mabigyan ng pangunahing tulong medikal ng Ako Bicol Party List. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang iniinda ang lumalaking bukol sa kanyang lieg. Ang ora mismong pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. At sa ating lambat, isang lalaki patay matapos saksakin ng kanyang kapitbahay. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo.
Ini po ang satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo sa ating tabang medikal. Mula sa Camarines Sur, dumulog si Jane Esquivel sa ating programa at ang kanyang hinaing ay ang patuloy na paglaki ng kanyang bukol sa leeg. At makakausap natin sa telepono, Ma'am Jane, magandang hapon po. Magandang hapon po din. Okay, kamusta na po ang pakiramdam ng Ma'am Jane? Okay na po, pero medyo masakit po kasi konti itong bukol ko. Okay, maari nyo bang maikwento kung paano nagsimula yung bukol mo sa leeg? Ano po, noong 2018 po, nagpa-check up po ako dati doon po sa center namin, sabi daw po kulaning lang daw po. Tapos po, inayaan ko na po, nagpaano naman po ako nagpa-x-ray, normal naman daw po yung yung x-ray. Kaso po, inayaan ko na lang po siya. Okay, so Tapos po, lumaki na po siya lumaki ngayong 2014 po. Okay, so ibig sabihin, 10 taon na ma'am, yung iniinda nyo sa leeg? Ano po, 7 years na po. 7 years? Opo. So ibig sabihin, matagal nyo na talagang napapansin na may kakaiba na sa leeg mo? Opo, matagal na po. Okay, eto bang karamdaman mo ma'am, itong bukol ay nakapagpatingin ka na ba sa doktor? Opo. Okay, ano daw sabi ng doktor ma'am? Sabi daw po ng doktor, kailangan daw po ng biopsy po para daw po malaman kung ano daw po itong sakit daw po. Okay, so ibig sabihin, kailangan pang i-undergo sa biopsy. So ready ka naman ma'am sa magiging proseso nito? Opo. Okay, may tanong ko lang ma'am Jane, ilang taon ka na po ba? 26 po. 26 years old. Meron ka na bang asawa at mga anak? Meron po. Before, gaano ito ma'am naka-apekto sa pang-araw-araw mo ma'am? Itong nararamdamang bukol sa leeg? Hindi po ako masyado nakakatulog kasi po masakit. Pero may hanap buhay ka na ma'am before itong... Opo, yung asawa ko po nagta-tricycle driver po. Minsan po, nag-contraction po. Okay. Ilan ang anak nyo ni mister? 2 lang po. 2? Anong grade na ma'am ito? Nag-aaral pa po ba? Yung isa po, 7 years old. Yung isa po, 3 years old. Okay. Yung isa po, grade 1. Okay, sabi mo ma'am, kailangan daw, sabi ng doktor, kailangan i-undergo sa biopsy. Anong decision nyo ng mister nyo patungkol sa kalagayan mo ma'am? Ano po yung sabi ng doktor, kailangan mo daw i-undergo sa biopsy? Ano po yung planning nyo ni mister regarding po dito sa iyong karamdaman? Ano daw po, kailangan daw po ng ipa-biopsy para po daw po malaman kung ano daw po yung sakit ko. Okay, so ibig sabihin... Ito po sa bukol ko. Okay, naikwento mo na ang mister mo, siya na lang po yung nagtatrabaho sa inyong pamilya bilang tricycle driver. Opo, siya po. Yung mga anak nyo ma'am, nag-aaral pa po ba? Opo, nag-aaral po yung anak ko. Ay, ako po? Yung mga anak nyo ma'am? Opo, nag-aaral po. Okay, so ibig sabihin, nasasapat naman ba yung pangangailangan nyo, itong kinikita ng asawa mo sa pangangailangan nyo, especially sa pag-aaral ng 2 mong anak? Opo, isa lang po nag-aaral sa anak ko po. Tapos may 3 pa po kapatid sa akin po sila.
Okay. So ibig sabihin, ano ma'am ngayon ang pinakaalalahanin nyo ngayon, Ma'am Jane? Inaalalan ko po itong bukol ko, tapos po sa gastos ko ng mga kapatid ko, tapos po yung anak ko, nag-aaral po sila, apat po sila. So, okay. So, Ma'am Jane, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, makakausap natin si Sir Gerson Alvarez, ang Ako Bicol Party List Coordinator ng Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, sir. Opo, meron tayong kababayan na dumulog dyan sa Camarines Sur. Ang kanyang ininda ay lumalaking bukol sa kanyang leeg. Ano po ba ang maaring maipabot na tulong ng Ako Bicol Party List kay Nanay Jane? Siguro po dapat malaman natin kung saan siya ipapasok para mabiopsy yung karamdaman niya. Dahil alam ko po kukunan siya ng laman doon sa bukol bago po yun ipa-biopsy. And saan po ba siya dadalahing hospital para po tugunan kagad yung pangangailangan niya. Dahil yung kasang kailangan para doon din papasok kagad ang Ako Bicol. Okay, so ibig sabihin, Sir Gerson, maaring ma-cover na ng Ako Bicol Party List itong bayarin sa gagawing mga akbang para sa iniindang bukol ni Nanay Jane. Opo, possible po yan. Basta po maalaman na po natin kung anong hospital and kung magkano yung pang-charge sa biopsy. Okay, para sa kay Ma'am Jane, ano po yung mga requirements na kailangan ni Ma'am Jane? Yung medical certificate, kung dito po siya sa Bicol Medical Center, kailangan po yung medical record niya po. Then pangalawa, yung request sa biopsy, kailangan din po yung charge slip para po malaman natin kung ilan talaga po ang kailangan na bayaran sa biopsy. Okay, balikan ko lang si Ma'am Jane. Ma'am Jane, narinig niyo po si Sir Gerson. Wala ka na pong aalalahanin. Kailangan mo lang yung mga requirements para diretso na itong tulong ng Ako Bicol Party List po para sa gagawing gamutan po sa inyo. Opo, maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po. So yan, huwag kang mag-aalala, Ma'am Jane, at tutulungan ka ng Ako Bicol Party List. Opo. Maraming salamat po. Okay, dahil dyan, maraming salamat po, Sir Gerson Alvarez, ang Ako Bicol Party List Coordinator ng Camarines Sur. Salamat po. Okay, Ma'am Jane, ano po ang mensahe mo, ma'am, sa Ako Bicol Party List at especially sa Ako Bicol ay kay Congressman Zaldico? Maraming pong salamat. Sana po, madami pa po kayo matulungan. Maraming salamat po. Okay, dahil dyan, ma'am, maraming salamat din sa tiwala. Naway maging mabuti ang iyong kalagayan at sabayan niyo po ng panalangin upang dire-diretso na po ang iyong paggaling at mawala na po yung bukol sa iyong leeg. Sige po, Sarah. Maraming salamat. Thank you po. Okay. Samantala, mga kaksyon, isa namang lalaki ang nasawi matapos masaksak ng kanyang kapitbahay. Ang dahilan ng kanilang naging alitan, bakod na di umano'y nasira ang buong pangyayari, panoorin po natin sa lambat. Lahat lalaki. Subukan ang tapang mo. Kanya kaya ng ginagawa. Awit ka gising. Hindi yan mga kita. Bawal. Tagbo ko ginagawa. Subukan ang tapang mo. Talaga ng mga mukha ng mga taong ko. Nang dahil lamang sa nasirang bakod. Yung bakod ko. Ito pa naman ito. Ayot na gising. Pagkatapos mong sirain yung bakod ko, basta mo nalang iiwan. Huwag ito masira ko yan, ha? Hoy, kitang-kita ng dalawang mata ko. Tara! Subukan ang tapang mo! Isang lalaki nagawang saksakin ng kanya mismong kapitbahay. Mula
sa Zone 7, Barangay Salvacion, Tigaon, Camarines Sur, pasado alas 6 ng gabi ng ika-12 ng Oktubre taong 2024. Hindi mo kayo papatayin ni Game! Kinilala ang biktima na si Jason Contijo, 28 taong gulang, may asawa at isang magsasaka. Matagal na raw ang alitan ng dalawa. Pinagbibintangan daw si Jason na may pakana ng pagkasira ng bakod ng suspect hanggang sa nagpang-abot ang dalawa at humantong sa pananaksak. Makaligtas pa kaya ang biktima mula sa kamatayan? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Kwento ni Nanay Jennifer, ang ina ng biktima. Nung araw bago mangyari ang krimen, nagkaroon ng kasiyahan sa kanilang bahay nang umuwi ang kanyang kapatid. Yan ang anak mo. Ano yung anak ko? Kapag na pag-aaral. Masayang nakikipag-inuman si Jason at bandang alas 6, habang paubos ng anak na kanilang iniinom, ay inutusan umano si Jason ng kanyang tiyuin na kumuha ng pera. Ngunit bago pa man ito umalis, ay kumain pa raw muna ito. Yun, pagkakain, pauwi na. Sabi ko, matutulog ka na. Mamaya na, matimba ko ng pera kay angkol. Sabi ko, matulog ka na, sinabayan ko. Matulog ka na kasi lasing ka na. Pagkatapos ko, ganun na, nagkapag-anuhan na sila doon. Kasi na, si yung suspect ko, nagsisilpon ko doon sa may bahay niya. Jason, ano po to? Kumusta ang buhay natin? Ito ayos naman. Sa awa ng Diyos, nakakaraos din sa pang-araw-araw. Yan ang anak mo. Ano yung mga anak ko? Lahat lalaki. Lahat lalaki? Oo. Wala na pala tayong alak. Mabuti pa kaya, pumunta ka sa tita mo, kumuha ka ng pera, at pagkatapos, bumili ka ng alak sa tindahan. Ay, sige po, to. Parang lasing ka na yata. Huwag na lang. Ako? Malasing? Parang wala na yata ang bilid sa akin to. Ang lapid-lapid lang eh. Ang dali lang. Antayin mo ko dyan. Mamaya na po, Nay. Nandun sa pasang ni Tito. Mamaya na yan. Halika na. Kumain ka na muna. Kumain ka na muna dyan. Nay, wala na po ako. Sige, ingat. At hindi nagtagal, ay tinawag ni Jason ang suspect na si Valeriano Alperez. At nagsimula ng magkasagutan ang dalawa. Hanggang sa kasi na ni Valeriano si Jason gamit ang bitbit nitong sako sa kaliwang kamay. Matapos ang paghampas, ay nakapaglakad pa si Jason sa tapat ng kanilang bahay. At nadatnan na lamang siya ng kanyang pamilya na nanghina na at tila walang tigil na ang pagbuhos ng dugo sa kanyang kamay. Kaya agad nila itong idinala sa ospital. Ako, doon sa tinuro namin, doon na yung dugo niya, nagwaswas. Kala nga namin umiihi o may taong tumako ng tubig doon sa may patwe. Yung pala, dugo niya lang. Sabi ng mga nakakita doon, nakatayo, ay, mayroon tama si Totoy kasi Totoy yung tawag dito sa kanya. May tama, asakasuhin na natin to. Eh ako naman, kinausap ko pa siya, Ay Val, ano mang ginawa mo sa anak ko? Kahit sinipa mo na yan o sinuntok kasi wala naman ng kasi lasing. Hindi ako siya naimik. Tapos nung makita ko po, kasi patakbo na ako na
inaagapan na po namin si yan, anak ko. Nakita ko na palayo na din po siya. Ayon kay Nanay Jennifer, isang matalim na bagay sa sakong iniampas ni Valeriano ang tumama sa kamay ni Jason. At sa lakas umano ng puwersa, ay tumagos ito sa kilikili ng kanyang anak na siyang naging dahilan para isagawa ang operasyon at putulin ng tuluyan ang kaliwang bahagi ng kamay nito. Ngunit sa kasamang palad, makalipas lamang ang 4 na araw sa ospital, ay tuluyan ng binawian ng buhay si Jason. Ano yung naibenta niyo, ma'am? Kalabaw po. Ito kayo, tira sa akin o pag ano ko lang mais. Sabi ko gagawin ko lahat kahit anong ibigay sa akin ng doktor naman lang. Bibiling ko lahat. Para maano lang ko. Baligtas. Hindi niya na po kinaya yun. So, Anong sabi ng doktor, ma'am? anong daw po? Talagang hindi na daw kaya. Kasi yung sugat niya po, sagot ko sa puso. Samantala, matapos ang insidente ay agad na nakaresponde ang tauhan ng Tigaon PNP. Ngunit wala na ang suspect sa kanilang bahay. Ayon kay Police Captain Monica San Juan, agad silang nagsagawa ng hot pursuit operation. And then na-abort ko na rin po yung hot pursuit po na sinagawa namin sa kanya noong time na yon kasi nag-effort naman po yung police after po yung incident. Nagdaga po ng hot pursuit, hinanap po siya, however hindi nga po siya nakuha. Then mga ilang araw po, punta po siya dito, pero hindi naman na po namin siya pwedeng i-custody. So, nabigyan po siya ng advice sa aking investigador na makipag-ugnayan po sa biktima para po maunawaan o kung ano man po ang intensyon niya na gusto niya pong pagulong sa pangyayaring ginawa niya, kung ano man po ang kaso. Hindi rin po siguro siya doon pumunta. Ang sanay masayang selebrasyon, nawi na lamang sa masalimuot na pangyayari para sa pamilya Kultibo. Personal ko namang pinuntahan ang crime scene kung saan makikita pa ang iniwang bakas na dugo ni Jason habang wala ng tao sa bahay ng suspect. Kapaulin na po siya. Tuminaram siya ka kung ano nga yung gusto mo. Anong muya mo to? Anong muya mo? Hindi, pag-araw ka sa tuakot to. Taktig ko yan siya. Ako yan, hindi yun na nagsimulat sa pagtaktig ko. Basta kadalagan pa po sa paduma. Diyo mana po naghagawak sa dugo. Paano pakakuin ka itong nasa sako, ma'am, doon sa akin, tig-araw gani, pinasiwas? Ang paguna ko po talaga, kung ano ang lawag kan sako. Ito pala, tarong na. Tayo na nga siya, no? Pag nahili ko sako, araw niya, kabanibal, pasensyahan mo dahil mo man po iya kapag ibon nito. Tapos pag ano niya, inarog niya ka, hiling-hiling niya po nga, padangada. Ako, ya, ulit yun na Kaput niya sa sako, may friend pala. Ito parang sako na ito, una ko, puto niya kung ano niya, o iyo na parang inarog niya ka, ano. Diretso kay... Iyo po. Nay! Oh, Jason, di ba may klase ka? Ba't ka nandito? Nay, kahit anong field ko sa pag-aaral, mas gusto ko na lang magtrabaho para naman makatulong ako sa inyo. Huwag na, anak. Kaya na namin to ng papa mo. Sayang naman eh. Hoy Jason, ang lagit ng tingin mo Crush mo, no? Ang ganda niya. Parang siya natambayin para sa akin. Ulol, hindi ka niya magugustuhan. Galing Manila yan eh. Basta, liligawan ko siya. Ang mabuti pa, Jason, ipagpatuloy lang natin to. Mabuti pa, tara. Ay, sorry. Ay, okay lang po, Crush. Ay, ganda. Sus, bulero. By the way, Jason nga pala. Anel.
Jason, nandiyan ka na pala. O ito, panggastos natin at panggatas ni Bunso. Sakto, pinextra ko sa kupra ni Mang Ben. Jason, salamat ha sa pagiging responsableng asawa at ama sa mga anak natin. Ano ka ba? Siyempre, ako ang paduli pamilya dito. Lahat gagawin ko para sa inyo. Mapagmahal, mabait, at responsableng padre de pamilya. Ganyan kung ilarawan ni Nanel Alfonso ang kanyang kinakasama na si Jason. Malaki ang pangarap ng dalawa para sa kanilang dalawang maliliit pang mga anak. Kaya hindi mawarin ni Nanel ngayon kung paano niya nabubuhayin mag-isa ang mga ito. Hindi po ako tigkulugan. Kung anggot man puan, usahan po ang nagwawala. Doon niya po tigubusang anggot niya. Basta sa harong, di po kami kanting kukulugan. Daw ibang tao po mayo ang tigkulugan. Sabi niya sa akin, mahal ko kayo. Ang anak natin, alagaan mo. Ako na maglalaba, basta alagaan mo lang ang bata. Kaya siya, pagkagising niya, nagluluto na yan, tapos magluto, o kumain na kayo at ako'y maglalaba. O patapos niya maglaba, kung wala siyang trabaho, kinukuha yung bata. Siya nag-aalaga. Kaya sanay ako na nandyan siya. Kahit yung anak ko nakita niya nandyan, kahit alam niya nang patay na, hinihintay niya pang magdilat yung mata kasi magigising pa raw. Mang Bal, nakagin mo naman ata. Eto walang makakatulong eh. Gumamit ka ng Mang Bal na mas matibay na kahoy para dyan sa bakod mo. Para hindi agad masira. Oo nga, pero pwede na to, pansamantala. Hoy, Jason! Halika nga rito! Halika dito! Mang Bal. Tamang-tama, may niluto akong ulam, Sobra naman, Salamat, Mang Bal. Ayan, sige na. Sandali. Sakto. May niluto rin ang asawa ko ng gulay. Sige. Bibigyan kita. Diyan mo na lang ilagay. Tapos Sige. ibalik mo na lang sa akin. Antayin kita dito. Sige. Sige, thank you. Kwento ni Nanel ay maayos naman daw ang pakikipagtunguhan nila sa suspect. Minsan pa nga ay nakikipagkwentuhan pa sa kanila ito. Ngunit nang dahil sa isang pangbibintang na ginawa ng suspect, ay araw-araw na silang pinariringgan ito. Jason! Lumabas ka dyan, Jason! Ipakita mo sa akin kung hanggang saan ang yabang mo. Jason. Alam ko, ikaw ang sumira ng bakod. Alam mo bang napakahirap, bakuran yun, tapos sinira mo lang. Magsisinungaling ka pa. Lumabas ka dyan! Lumabas ka kung hanggang saan ang kaya mo. Pakita mo sa akin ang kayabangan mo. Jason! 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 Lumabas ka dyan! Jason! Yabang-yabang mo tapos ngayon! Dito ka sa labas! Jason! Biyay nga naman to. Ang kakapal ng mga tao ngayon pagkatapos nitong sirain ang bakod. Mas palalang iiwanan, hindi na ayusin. Kakapal ng mga mukha ninyo. Uy! Hayop ka, Jason! Pagkatapos mong sirain yung bakod ko, basta mo na lang iiwan. Ano yung pinagsasabi mo dyan, ha? Ako pala pinanilingan mo, kaya hindi naman ako sumira niyan. Naglatay mo sinira ko yan, ha? Ay, kitang-kita ng dalawang mata ko. Ikaw ang kahuli-huli ang dumaan dito. Mang Bal, huwag mo akong pinagbibintay na ganyan, ha? Pinagbibintay kita dahil nakikita ko ng dalawang mata ko. Bullshit ka! Bullshit ka rin! Ano gusto mo? Ayusin mo! Ayusin mo! Pagkatapos mong sirain, iiwanan mo! Ha? Ano gusto mo? Pradis ka! Pagkatapos mong sirain yung aking ano! Ayusin mo! Ngunit kailanman raw ay hindi nila ito pinatulan at nanatiling tikom ang kanilang mga bibig. Si Paibal po nga, minsan nagdyan sa harong. Nakikiulay-ulay sa ko. Minsan susadit kong aki, subunso. So, itong bulan, tigkukuha niya sa ako, ikakarga niya. Pinak niya napunta doon sa bahay, tatambay, nag-uusap kami. Okay, si Paibal. Maging ang kapitan ng barangay na si Juan Evarientos Jr. ay nagpatunay kung gaano kabait si Jason
Hindi raw ito nasangkot sa anumang gulo sa kanilang barangay kumpara sa suspect na ilang reklamo na ang inasangkutan. Naging pati na ngayon ng paghahanap buhay doon sa amin kasi nakita ko yan sa bukid. Kaya medyo matagal kami yan na nagkasama. Subalit nagkakaroon talaga ng pagkakataon na minsan di maiiwasan na nagkakaroon ng mga konting inuman. Kaya po nagkakaroon din ng mga ganitong mga eksena. Panawagan naman ng kapitan sa kanyang mga kabarangay upang hindi na maulit ang ganitong madugong insidente sa kanilang lugar. Kung kayo man po ay may mga kailangan tulong, lalong-lalo na po kung kinakailangan po ninyo ang assistance ng barangay, lalo na sa mga ganitong sitwasyon na nagkakaroon tayo ng mga di maiiwasang pangyayari, may mga pangyayaring kailangan ng tulong, lalo-lalo na yung mga nagkakaroon ng alitan, dapat nating magpakumbaba kung tayo man po ay may pagkakamali. At isaalang-alang po natin na dapat lahat tayo po ay may pagkakataon po ng magpaliwanag nang sa gayon po ay maiwasan po natin ang anumang pong mga ipagkakunawaan. Samantala, ilang araw matapos ang krimen, sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, katuwang ang Tigaon PNP, ay nakapagsampa na ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa tinuturong suspect. So, kahit man po saan siya pumunta o magtago, at kapag meron po siyang warrant of arrest, ay pwede po natin siya. Okay. Sa kwento kang, ano po yung possible na case na pwedeng ikaharap itong suspect natin? Opo, dahil po namatay po yung ating biktima, maaari po natin maisampa ang kaso murder. Walang ibang hiling ngayon si Nanay Jennifer at Nanel, kundi ang mabigyang hustisya ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay na si Jason at mapagbayaran ng suspect ang kanyang ginawang krimen. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang The Bat. So yan mga kaaksyon, ang ating lambat episode ngayong araw na ito. Grabe ano mga kaaksyon, nang dahil lang sa nasirang bakod, isang buhay ang nasawi. At kalunos-lunos naman ang sinapit ito at nakikiramay kami sa pamilyang naiwan ni Jason. Gusto ko lang magpasalamat sa ating mga actors dyan sa lambat episode natin ngayong araw na ito. Kung hindi po nakakakilala, sila po ay mga vloggers diyan po sa Bakakay Albay. Yan po si Bicolanong Biyahero, ang ating suspect. At yan ang biktima natin si Pajakers Tabines. At sa mga gustong maging bahagi ng ating lambat episode, maging actors, maaari nyo po kaming magpadala ng mensahe sa aking Facebook account o kaya sa aming page. At yun mga kaaksyon, para naman sa nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Coast Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At hanggang Lunes, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan.